eight years ago, first time kong dumating dito sa Japan, trainee ako noon. Well, o OFW, trainee um, G -G -G <sharp> say, ganun, uh, para sa mga hindi familiar sa ganyang visa or sa ganyang klase ng program papunta dito sa Japan. Yan ay yung partnership ng government ng Japan at government ng Pinas. And then, libre na makakapunta dito yung isang Pinoy hindi lang naman sa Pinas sila nag-o-offer ng ganyan, kahit saan. Sa iba pang countries like Vietnam, China, Myanmar, Indonesia, mga ganon. Then, isa ako sa mga nakapag-benefit na makapunta dito for free. Kaya sa mga gustong mag-Japan as worker, pwede kayong pumunta dito. Pero hindi actually siya worker, kundi kaya nga siya tinatawag na trainee. Kasi, ganun, wala kasi working visa dito sa Japan. Uh, mahirap yung kuwanin. Dapat may maka, ma ano ka, ma ma-meet mo yung lahat ng mga standards. Pero, pag mag-uumpisa ka dyan, then, through the years, ma-acquire mo rin yung working visa pagdating ng panahon. Lalo kapag ka-engineer ka. Pero ako, high school graduate ako noon. Hindi pa ako nakagraduate ng college noon nung pumunta nung first time pumunta na sa Japan. Anyway, nung first time kong pumunta dito sa Japan, wala akong ka-idea-idea sa kung anumang dapat mga suotin. And then, nung summer, kung summer, okay pa sana. Kasi nung dumating ako, ang month na yun was October. Hindi pa siya masyadong malamig, no? Pero pagdating ko dito, lamig na lamig na ako. Siyempre, galing Pinas, ilang years ba naman na everyday summer. Kaya hindi ko alam kung ano yung dapat kong bilhin. Hindi ko alam kung ano dapat kong suotin, kung ano yung dapat i-apply. And yung winter ngayong taon dito sa Japan is, ano, medyo kakaiba. Kaya, kaya naisipan ko na gumawa ng isang guide for your first winter para sa ano, hindi lang sa Japan kundi abroad if ever na manunod ganito. nito. Sana may makuha kang idea and sana magamit mo siya as guide. First, ganito yung naging sitwasyon ko. Nung unang dumating ako dito was October, then November, December. Pagpatong nung December talaga, yun ang talagang parang kasumpa-sumpa na, ano, na, na experience ko dito sa Japan. Kasi ganito, yung apartment namin, is about 30 to 40 minutes away from the factory kung saan kami nagtatrabaho. And then, wala kaming sundo, sundot hatid na, na bus or kahit na anong means of communication. Kundi, yung bisikleta lang namin, hindi na namin pwedeng lakaran kasi 30 to 40 minutes by bicycle. So, ilang minutes ang, ano nun, ang layo nun kapag la, ano, mo. Then, ito pa yung worst. Yung duty namin para sa company na yun, was from 6 a.m. hanggang 3 p.m. Yan yung regular na 8 hours na schedule namin. So, kung mag-uumpisa yung trabaho mo from 6 a.m., ibig sabihin nun, depende sa tao, no? Kasi ako, ano ako eh, uh, mabagal akong gumalaw, magbagal akong mag-prepare, gusto ko yung ganun. Kaya, gigising ako ng 1 hour, one hour before 6 a.m. Kasi, di ba, uh, 30 minutes para mag-prepare, then 30 minutes para mag-bike papunta. Pero yung 30 minutes na yun, ano pa, para sa akin yung hindi sapat. So, 6 a.m., 5 a.m., Ibig sabihin noon, I wake up around or I woke up around 4 a.m. or 4:30 a.m. nung dati, nung train niya ako. And then, kung summer, syempre ganado ka, 'di ba? Pero pag sa, pag winter dito sa Japan and babangon ka na alas 4, pahirapan talaga 'yan kasi sobrang lamig. Siya parang ayaw mong bumangon, and then pagkabangon mo, magdadalawang isip ka maliligo ka ba o hindi? Kasi tayo mga Pinoy, naliligo talaga tayo sa umaga, 'di ba? Then, Siyempre, maliligo ka. Kasi uh, pag sa factory ka magtatrabaho, mas lalo kang gustong maligo. Kasi alam mo naman, pag, ano, kahit na indoor yun eh. Kahit, na, kahit outdoor yun, kung pagdating ng tanghali, di ba, ma kumbaga papawisan ka kaganoon hindi ka na magiging press ko. And then pag uwi mo, ligo ka na naman para masarap naman yung tulog mo. So nung ano ko na siya, tinuloy-tuloy ko na siya hanggang sa dumating yung peak ng winter. Siguro that's around mga January na siguro yon Pero in fairness naman, meron namang issue galing sa company na makakapal na jacket, uh, raincoats, ganun. Okay lang yun, di ba? Pero ito guys, ang matinde. Kapag ka nandito ka sa Japan at hindi mo alam yung suot mo, hindi mo alam na may winter na, meron pang ulan, then, syempre sa amin, sa case namin noon, is madaling araw yung lalabas ka, di ba? Pag lalabas ka, pag lalabas kami ng madaling araw, kukuha namin yung bike namin, and then sasakay ka, then pagtingin mo, uy, na ulan. Then, madilim pa yan, madilim yan, basta winter, yung dilim ng umaga sa winter is masyadong mahaba. Merong times na 6am na, pero madilim pa rin. Pero kapag ka summer naman, merong times na kahit na 5am pa lang, eh, maliwanag na ganun din sa pagkahapon kapag ka winter alas 4 pa lang ng alas 4 to alas 5 pa lang ng hapon madilim na pero kapag ka summer naman minsan alas 7 alas 8 na ng gabi pero may liwanag pa ganun ang ano uh, hindi natin ma-explain yan basta ganun ang summer and winter dito sa Japan then merong isang beses na madaling araw nag-iisa ako and then pupunta na sana ako ng trabaho Then, uy, naulan. Then, ang gamit kong gloves nun is yung woolen na gloves. Yung simple lang na glove na maano, mabibili mo sa 100 yen store dito sa Japan. Pero, ang hindi ko inisip nun is pag nabasa yun, talagang, syempre, wala nang panlaban yung kamay mo. Yun yung gamit ko, no? May raincoat ako, oo. Oh, oh. Pero, ano yung cover mo dito sa kamay mo? And then, Then, sa sapatos mo, ano yung isusuot mo ba? Then, one time, no, nag, nagbibisikleta na ako papunta sa, sa, trabaho namin, talaga. And then, madilim, malamig, bumagsak yung malakas na ulan. Siyempre, mag, wala, mang, wala mang masisiliwan, kaya tuloy-tuloy lang ako hanggang sa trabaho ko. And then, doon na ako umiyak. Promise, umiyak ako ng talagang ilang beses ko nasabi yung, ilang beses ko na-mention yung mama. <laughs> talagang, Uh, Doon ako naawa sa sarili ko. Tapos uh, sabay sabay bakit ko ba ginagawa to <laughs> Di ba? Kasi noong time na yun, single ako noon eh. Wala akong binubuhay. baka wala akong responsibility. Yung nanay-tatay ko naman, hindi naman nagde-demand -nag magpadala ako ng, uh, ano, ng pera monthly. Pero syempre, gusto kong magpadala kasi nabaon sila sa utang dahil sa pag-a-apply ko sa Japan. Kaya syempre, bayaran. Kailangan namin bayaran yung mga utang. Uh, ano rin yun? At ako rin yung kasalanan kung bakit nabaon sila sa utang. Parang ganun, di ba? Kaya kailangan ko rin bayaran bayaran talaga yun. Nagtuloy-tuloy yun for two years, guys. Two years. Tiniis ko siya. Ang pagdating ko ng factory, dun ko na huhuba tapos Tapos, ibibilad ko lang siya sa, hindi, sa loob lang yun, ha? Lalo pag naulan. Yung mga raincoats din namin, meron namang lagayan. Pero, ang, the bad thing about it, about it is, paglabas namin galing trabaho, pagkuwanin mo yung yung gamit mo na binilad mo na ni-expect mong matuyo, hindi siya natutuyo kasi malamig. Yeah, maliban na lang siguro kung may heater diyan. Then walang heater doon. Syempre hindi man hindi man ganoon ka-sweet yung company namin. <laughs> Nagtuloy-tuloy yung ganong suffering ko dahil lang sa well, to say the least, ignorance, 'di ba? Ignorance. Kung nag-Google lang sana ako nung time na 'yon, hindi pa ako marunong gumamit ng Google. Ngayon, ngayon talagang napaka-Google dependent ko to the extent na I think hindi siya maganda kasi lahat inaasa ko sa Google. Pag may hindi ako alam, gi-Google ko. Kaya, oo, meron siyang magandang may tutulong. Meron, siga, kailangan lang siguro nating i-balance. No? Pero, uh, as per advice, if meron man kayong gustong malaman, i-Google nyo. Huwag nyong, huwag kayong magsasuffer. Na, uh, kasi meron talaga. Eh. Kung hindi man Google, YouTube. Kung hindi man YouTube, ano pa ba? ba? Basta kung anong mga search engine dyan na pwede makatulong para lang ma-end yung suffering ninyo kasi talagang nag-suffer ako noon. Kaya ginawa ko rin yung video na to para gumawa ng guide. Well, unahin natin yung mga bagay na pwede kayong ano, pwede maging komportable kayo. First, ganto Pag nandito ka sa Japan, yung balat natin, magdadry yan siya kapag ka-winter. Kaya gagamit kayo ng, ang ah, gamit ka nun, lotion. Kaya dito, then, and then, yung sa ano nyo naman, sa legs nyo naman, unti-unti kasing parang nalalagas yung yung ano, yung kasi pag nagda-dry, malalagas yung balahibo natin. Pag nalagas 'yun, syempre baka mamay masugat yung balat mo. Kaya para maiwasan 'yun, mag-apply ka ng lotion. And then sa kamay naman, ako, yung kamay ko is very dry. Para ito. Ah, uh, ito, ito ito. Example no. Ayun, ayun, ayun. Ayun, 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 ayun. Yan, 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 'di ba? Ay hindi po 'yan. Iba na, ibang finger na nga lang. <laughs> Ayun. Ayun, yun, yun, yun. Ayun. Ayun 'di ba? Kasi nagda-dry siya. Kaya kapag ka nagda-dry yung kamay ninyo or before pa mag-dry, 'di ba? Prevention is better than cure. Pwede kayong bumili ng mga ganito, may mga medicated na mga ito nasa 300 'yan lang 'to. Ito naman, ito bili naman 'to ni Mizuki. Then ang pagkakamali ko kasi, hindi ako nag-a-apply ng cream hangga't hindi pa nagda-dry yung kamay ko. Mali pala yung ganong, ganong, ano, ganong tawag nito to. Ganong mind setting. Dapat pala, before pa man nag-dry yung kamay mo, i-apply mo na siya para ano, palaging namo-moisturize yung balat natin. Then, ito pa. Sa ating mga Pinoy, like ako personally, pag may nakikita ako nag-lipstick, syempre, ay, ano ba yan? Napaka-pambabae, gano'n. Kaya pagdating mo dito, pag may nakikita kang nag apply ng ganto, um, men mentholatum, <laughs> medicated stick, ayan, pag may nakita nag-a-apply nito, baka sasabihin mo, ay, bading, bading, ganun. Kaya, ganun, di ba? Ano ba yan? Napaka-weak. Ano, ay, ano ba yan? Napaka-weak naman, nag-lipstick. Kaya, hindi to basta-basta lipstick, guys, ah. Nung una, ayaw ko talagang gumamit nito kasi parang nakakaano di ba? Siyempre, tayo mga Pinay, alam nyo naman yung mga ganun, di ba? Kaya, pag may nakita ko, parang, ano ba yan? Kailangan ba talaga yan? Pero, guys, kailangan nyo ito. Kasi huwag niyo nang hintayin na mag-crack yung ano, yung lips ninyo. Pag nag-crack yung lips ninyo, guys, masakit kung ito pang matindi doon. Hindi mo alam na may crack na. Nararamdaman mo lang na parang may guhit, no? And then, nagpag-usap nag nag ka. Tapos, bigla kang tumawa. Ha, ha, ha! Pagtawa mong ganun, yung, yung, ano, yung akala mong guhit na yun, tapos gumanon, doon mo na mararamdaman na kailangan mo pala na ito. Kaya, before pa man mangyari yun, uh, ay, parang para siyang, ano, mentalated to, ay eh, Kaya, uh, parang vix yung sensation niya. Pero, syempre, yung VIX hindi naman pwedeng i-apply dito, di ba? Kaya, kailangan mo ng ganto Kaya, so far, ito yung mga kailangan mo. Pwede mo, pwede ka, ito, mabibili mo sa 100 yen store. Then, ito naman, meron din ganto sa 100 yen store. Ang kaibahan lang nito, ito, binili ko siya sa drugstore na or sa butika. Kasi, sa akin kasi, masyad talagang dry yung mga, yung kamay ko. Kaya, kailangan ko ng something na may gantong sign. Ito itong blue na ito kasi ang tawag nito kumbaga kahit papano para siyang gamot, ganun lang siya. Then yung mga susuot niyo naman simula tayo sa medyas. <laughs> Pag summer, 'di ba, ganito yung mga medyas na alam natin ganito. Kaya lang kapag ka winter ay suggest na bumili kayo ng medyas na medyo makapal. Parang ganito. Ayan. Ayan. 'di diba? So, ganito naman yung sa loob niya, mas magiging comfortable kayo nito. Then, as much as, as possible, huwag kayo magsuot ng medyas na yung short lang, yung manggas ba tatawag nito. Hanggat maaari, ganito. Kasi, yung pantalon natin, di ba, hanggang, din, hanggang, dito, tapos papasok yung hangin, malalamigan kayo. Kaya hanggat maaari, ma ma ano siya, yung long sleeve ba tawag dito. Ayan. Ayan. Okay. Next, panloob naman sa pantaas. Mahilig kasi tayo mga Pinoy sa t-shirts, kaya wala namang problema sa t-shirts. Kaya kasi lang pagdating nyo dito sa Japan, or kahit sa ang ano, saang place pa man abroad na may winter, pwede lang mag-t-shirt. Kasi lang, wag, I highly recommend guys na bumili kayo ng, ng heat, ano, uh, heat tech. Ito. Ganto siya. Uh, wag, wag muna kayo magsuot ng t-shirt. Suotin nyo muna to sa suotin nyo muna to sa, ano, sa panloob ninyo para para comfortable yung kasi pag pumapasok yung hangin talagang malalamigan kayo eh then make sure na long sleeve siya ganon then uh, yung mang, ano niya yung tela niya is yung comfortable na para, nagpapainit sa katawan mo sa katawan ninyo then pag nasuot niyo ito pwede kayong magsuot ng t-shirt nasa sa inyo na yun Pero, ako naman nagsusuot na ako ng pagka t-shirt eh, another na isang long sleeve pa and then eto na jacket Then ang sa akin naman ngayon yung suot ko is ano ganto. May meeting kasi kami kanina kaya ito uh una sinuot ko ito. Then pwede rin naman ako mag t-shirt kapag ka lalabas ako kasi lang hindi ako lalabas agad dito lang ako sa bahay kaya sinuot ko na agad yung ganto yung polo na another long sleeve and then ito ito naman yung pampainit. Mga para mainit yung katawan mo then ito naman yung outer jacket. So, ganun lang. Then, kung ayaw nyo naman ng jacket na ganito, kung narin gusto nyo may hoodie, na huwag kayong magsusot ng hoodie na walang ganito sa loob. Kasi, pag yung simple lang na hoodie, or yung normal lang na hoodie rather, um, ano sya, malamig. Ito naman, uh, kahit papano, uh, kung baga mapapainit mo yung katawan mo, and then dito, pwede mo siyang gamitin diba, as uh, hood para pampainit na rin. Ganun. Kaya, ay, um, ito rin, I highly recommend na bumili kayo nito. Lalo tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa hoodies. Eh. Depende na lang sa inyo. Meron namang mga jacket na pwede kayo bumili. Lalo pag sa mga second-hand store, meron mga murang jacket dyan. Nasa sa inyo na kung gusto yung bumili ng waterproof or gusto nyo bumili ng... Ako kasi yung mga gusto kong jacket, yung mga ganto lang. Eh. Kasi hindi naman ako magpapabasa, di ba? Pero pag pupunta ako sa, kunwari, sa mag ski uh, mag-snowboard sa mga ski resort, ganun. Yung pang-ski talaga na jacket yung ginagamit ko. Yun, kasi kahit nabada pa ako, hindi siya mababasa, ganun. Pero pag mam, lakad lang naman, ito yung mga gusto kong jacket. Kasi, komportable, komportable komportable ako nito. Kahit na ma, ma ano siya, matouch siya, or kahit na mahawakan niya yung balat ko, ayan, hindi, hindi, hindi ako naririndi. Pag kasi kasi yung mga jacket na, na ano, yung waterproof, pag nagaganon sa balat ko, parang na ano ako, parang hindi ako comfortable. Ganun lang yung reason nun. Pero it's up to you. Depende kung ano yung preference mo. Then, punta naman tayo sa pambaba. Sa pambaba, guys, tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa pantalon or sa jeans. Pagdating nyo sa Japan, pagdating ko dito, jeans yung gamit namin. Nung October, okay pa siya. Nung winter na, ay, kapag kayong timing ng dating nyo dito sa Japan is winter, I recommend na huwag kayong gumamit ng jeans. Kasi, yung jeans kasi lalamig siya. Pwede naman diba kayong gumamit ng jeans, guys. Kaso lang, gumamit si kayo sa loob ng heat tech. Diba ito? Ito yung heat tech na pantaas, ba? Diba? Meron ding actually heat tech na panloob or uh, pambaba. Para siyang stockings. Oo, ganon. Kaya, matagal din akong bumigay. <laughs> matagal din akong bumigay bago ako gumamit, or bago ako, bago ako nagsimulang gumamit ng parang stockings na makapal. Kasi syempre, eh, hindi man tayo nag stockings mga lalaki, di ba? Pero kung talagang gusto mong mag-jeans, kahit na magsuot ka nung parang stockings na yon na itim, hindi man hindi naman makikita yan, normal na naman yan dito sa Japan. Yun, pwede. Pero kapag ayaw mo naman mag-stockings, um, if galing ka sa Davao, I know, I personally know, merong uh, Uniqlo sa so may SM, di ba? Pwede kayong bumili ng, ano, ma medyo mahal nga lang dun. Yung ganitong, ganitong, ano, klaseng pantalon, pambaba, pero, ang um, sa loob nito is ganito. Di ba? So, ibig sabihin nun, dalawang apply to siya. Or dalawang ply to siya. Isang, isang panloob. Wait, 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 wait. Ayun. Di ba? So, ayun. Ayan na. Ah. So, ayan. Mahihila mo siyang ganun kasi makapal yung panloob niya. And then, yung panlabas naman is semi-waterproof. Kapag ka, Kapag ka outdoor ka, ito, mapa-outdoor man or indoor ito yung ginagamit ko kasi sobrang, sobrang init niya sa loob. Talagang komportable ako. Yun nga lang, kapag nahaharap ka na sa heater or masyado ng taas, tirik yung araw, masasobrahan din yung init, magpapawisan ka rin sa loob. Then, kunwari, ayaw mo namang, ng, then, kunwari, ayaw mo mga gantong style ng tela sa labas. Pwede ka rin gumamit ng ganto. Ito naman yung paborito ko talaga. Actually, unique to. Uniqlo. Then, <laughs> ito rin Uniqlo. <laughs> ito rin Uniqlo. <laughs> ito rin Uniqlo. Mura kasi yung Uniqlo dito sa Japan. Isa sa mga mura. Sa so, Pinas naman, mahal. Nag-try akong, ano, nag nag-tingin-tingin sa price range na, sa price range ng, ano, ng Uniqlo dun sa Davao. Namamahalan ako. Kaya, kumbaga, pag Filipino peso, hindi ko siya afford. Pero pag dito sa Japan, yen, ma-afford mo siya. Kasi oo, uh, basta ganun yung takbo ng <laughs> mundo. Then ito, ito yung ano, uh, my ever favorite kasi mahilig ako sa ganito yung parang jogging pants lang siya. And then yung loob naman nito, ayun, ganito. Basta ito na lang kapag ka nandito kasi sa Japan, uh, humaganap kayo ng isang suot na gusto nyo na may ganto sa loob. 'Wag yung kasi pag jeans. Pero guys, meron din namang jeans na dito sa Japan kasi ano eh syempre win may winter kaya eh, nag-adjust din yung business nila di ba and yung products nila para sa panahon meron din naman mga jeans na may ganito sa loob kaya nasa sa inyo na yon well pagdating naman sa sapatos tayong mga Pinoy mahilig tayo sa rubber shoes Nike Adidas Reebok uh, etc wag niyo suotin yon kapag ka, lalo pagpupunta kayo sa mga ski resort kasi nababasa yon maganap kayo ng something na ano, kahit, kahit na hindi naman siya talagang boots, kundi kahit na semi, semi ano siya, semi waterproof lang siya. Sa akin naman yung sapatos na palagi kong ginagamit, hindi siya 100% waterproof, pero semi waterproof siya, kaya sapat na yun para sa akin. Then yung mga rubber shoes naman, pag pupunta kayo sa mga, mga snow ganun, pwede naman siya kung hindi talaga kayo masela na kahit na nalalamigan yung, yung mga paanin nyo. Kasi lang, hindi nyo kasi siya malalaman unless may experience nyo siya. Kaya, mas maganda na rin na ma-experience nyo muna. Kaya, okay lang naman na mag-rubber shoes muna kayo. Then, from there, pag na-experience nyo, ay, kaya lang naman pala. Then, good for you. Pag hindi talaga, then, bumili kayo ng something na medyo makapal and semi-waterproof. Ganun lang naman yun. Para, iba pa rin kasi pag pag kayo yung maka-experience kasi, di ba, iba-iba naman tayo ng tolerance. Then, naman, kapag hindi kayo mahilig sa hoodie, pwede rin kayong gumamit ng mga ganito, bonnet. Yan, para magpapawarm ng inyong ulo. So, ganoon lang. Kaya sana maging guide ito para sa ano sa unang winter mo dito sa Japan man or kahit sa ang part man ng mundo. And ingat ka, I wish all the best for you. Actually, one of the reasons kung bakit ginawa ko yung video na to is to keep you excited para sa mga mga OFW natin dyan na nakaschedule papunta ng Japan or kahit nasaang ang uh, sulok pa man ng mundo. Kasi just recently, naglabas ng bagong balita yung Japan. Sinasabi na yung hanggang January na na schedule na ban para sa pagpasok ng mga OFWs is na extend till February. Kaya I know na po prolong yung mga agony ninyo diyan, nagtitiis kayo. Pero ginawa ko yung video na to to keep you guys na yung para ma yung excitement ninyo. Sana maging excited pa rin kayo. Malay nyo, ano lang, uh, hindi lang talaga ito yung right timing for you. Pero darating at darating pa rin yung panahon na na makakapasok kayo ng Japan and just pray and wait, just wait for it. Kaya ingat ka lang dyan, and habang naghihintay ka, mag-aaral ka muna ng Japanese. Para naman sa mga hindi applicable yung pag-aaral ng, Japan ng, Jap ng Japanese, eh, habang sa hanggang sa ngayon, na nandyan ka pa, eh, sana makonsider mo, and sana maging guide ito yung video para sa first winter mo abroad, specifically dito sa Japan sir you. Back to work muna ako. <laughs> If umabot ka hanggang sa point ng video na ito, nagpapasalamat ako sa'yo. Isa ka sa naging parte. Kasi today, well, um, January 14, 2022, <laughs> we've reached 20,000 subscriber mark. Opo, okay. uh, yung... Yung channel natin na Makujong is already or has already 2000 and uh, 20 and 10 subscribers. <laughs> 20,000! Oh my gosh. Um, salamat, salamat, salamat na marami sa iyo. Uh, isa ka sa naging parte sa mga naging, ano to? Ah, sa naging journey ko dito sa YouTube. Um, hindi ko, ano, parang hindi ako makapaniwala. <laughs> salamat talaga sa inyo. Um, o nga pala, gumawa ako ng, ano, ng isang uh, Facebook page para mas mas maka, mas ma-engage ko pa kayo sa isang para ano siya um, pangarap ko rin actually dati na maging ano maging isang motivational speaker kaya kahit papaano gusto kong i-share yung mga ideas na, na sa tingin ko eh, is ka, ano kakapulutan ng aral di ba um, galing din kasi ako dun eh galing ako dun sa sa hindi mahilig mag-aral hindi mahilig magsikap tamad irresponsible galing talaga ako doon sa quadrant na yon or sa sa <laughs> that way of the ano equation kaya um, gusto kong i-share yung mga experiences ko and sobrang natutuwa lang ako and nakakataba ng puso na yung ginagawa kong mga simpleng bagay is marami palang lang nakaka-appreciate syempre hindi lang po doon uh isi share ko rin sa page na 'yon yung uh, family entertaining content especially with my kids with my wife and then with my Japanese friends with my Japanese family dito sa Japan. And dito pa guys, ito naman yung ano uh, parang ano masyado nating minamaliit yung mga OF kwentong OFWs or yung mga kwento ng mga kababayan nating OFW na nagtatrabaho dito sa Japan. Marami kasi akong chance na nakakausap sila eh natatanong yung mga experiences nila, yung mga sitwasyon nila sa buhay. And every time na mag na mag ano na nakakausap ko sila, sobrang naantig yung puso ko, natatouch ako. Kaya isa actually sila sa mga kwento na gusto kong i-share. Sa atin kasi sa Pinas yung mga interviews ng mga sikat, yun yung napapanood and gusto ko rin mabigyan sila ng ano eh, ng parang isang platform na para may pakita yung buhay nila, yung buhay ng isang simpleng tao lang na kung paano yung pagsisikap nila dito sa Japan. And salamat, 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 salamat. Talagang, ano, um, wow. Um, still, uh, ano, sobrang uh, nagugulat ako sa mga pangyayari. And salamat po talaga. Domo mas gozaimashita. Sana maging mahaba pa yung pagsasamahan natin dito sa YouTube. Uh, please don't forget uh follow and uh or paki-like yung ano yung uh, ginawa nating Facebook page. Salamat po.